bang magkape? Good news! Dahil may bagong bukas na coffee shop sa Albay. Yan ang Cafe Celda ng Tabaco City District Jail. Opo, nasa loob po yan ng piitan pero don't worry dahil safe naman syempre dyan. Kahapon ang formal itong buksan. Tinawag itong Cafe Celda o Community Engagement for Livelihood Development and Aftercare ni Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, ang warden ng naturang pasilidad. Kwento niya, 2 buwan ang ginugol ng ilang persons deprived of liberty o PDL para maitayo ang mismong cafe. Aniya, layunin ng kanilang inisyatiba na maturuan ng mga bagong kakayanan ang kanilang mga bilanggo habang kumikita ng marangal para sa kanilang pamilya kahit nasa loob ng kulungan gaya ng kanilang tagline na Brewing Second Chances. Nag-umpisa po yung aming pondo nang makalikom kami ng 100,000 plus coming from the Tabak Color Fund Run for a Cause. Pinasok po namin sa Tabak Festival yung aming fund run para mag-generate po ng funds, mapadami yung participants. And then, yung kinita for the 1.5 years ng aming komisary o yung aming sari-sari store sa loob, ang tawag po namin doon is jail commissary. And then yung aming Bread of Love Big Shop, yung kinita for 1.5 years span, yun po yung pinampondo namin, pampagawa ng structure. 2 PDL ang nagsisilbing barista sa Cafe Celda. Isinailalim din sa 3 araw na coffee skills training ang kasamahan nilang 20 bilanggo para makatulong sa pagpapatakbo ng cafe. Ang profit po nito is percentage na papunta sa PDL and then yung pagpapamaintain namin ng facility. May napupunta po sa directly sa mga PDL na involved and then the maintenance po ng ating facility, pambili po ng kanilang mga sabon, at pamlinis po ng mga selda, mga dorms po natin sa loob. So sa nakikinita po namin on the coming months or maybe years, na makikita po namin yung aming mga PDL na lumaya, sila po yung magde-deliver ng mga products galing po sa Cafe Celda and then sa Bread of Love Big Shop. Sila yung maglalako ng aming mga paninda. And then, magbo-boost po yung siguro, it will help the tourism po sa Legazpi, sa Tabaco City na ma-boost. I-open po natin for public na maging benchmarking din po ng ibang facility or ibang departments na meron pong ganitong facility sa Tabaco City. Dumalo sa soft opening nito ang ama ng lungsod na si Mayor Reynaldo Bragais na pinuri ang inisyatibang ito ng piitan para sa pagbabagong buhay ng mga bilanggo. Nakakumit ang Tabaco City na sa bilang pamayo ko as mayor na magtabang po digdis po sa proyekto ng Tabaco City District Jail. Magayon na may koordinasyon ng mga PDL para pagluwas po nila sa komunidad, sa community na dapat akseptaron ta and then tabangan ta para mamposen ng pagbabago. Kung data po yan, akseptaron, data tabangan, lalo na kan lokal na gobyerno, kung di kita itong sendal suporta, mabalik yan kung naluman nila ang senda pong naging kasalan. Sa ngayon, bukas pa lamang ang Cafe Celda para sa mga bibisita sa pasilidad at kanilang mga tauhan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.